May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrindad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw ka-Kailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng Ang ating oras alas 10:08 na good morning na ibang nagsaba gawi-gawi sa wakat agyo-agyod. Maptang dyan nagsaba son si Kitidyo namin at ito mamuli ang inyong KRNG, ang inyong kasi radio Peter Mauawang Wasing para sa edisyon naman ng ating usapang legal ng Huwebes. At siyempre, makasama ko pa rin ang aking kasama kahapon, ang ating magiting na konsyal nagagat na taraki, Attorney Benny Bumugaw. Good morning. Ngayon, day ko na mga nagagetak nga umay dito'y Z-Radio, Inji Luzon. Nagprograma kami mo di Kalman, kuna na nga, nung mabalin nga umayak agad, when umayak because of our love to our listeners, to our viewers, and to all the fans of this program of Kap Peter Wasing. So, good morning ka na kayo amin. Oo naman. At siyempre, serbisyo publiko. Dahil din yan sa serbisyo publiko. So sa mga katanungan po ninyo ngayon, araw na ito ay pwede kayong mag-text sa 0929-791-5392. At yung text line natin. At sa ating text line naman, 0999-3070-649. At sa lahat ng ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. At sasagutin yan ng ating abogado ng bayan, Attorney Benny Bumugaw. Okay, kumusta siguro ka sa yan? doon sa master control, ilagay na lang doon sa TV, no? Yung number natin para para sige. madali silang Okay. mag-text. Oo. Okay, partner, kumusta ka? Mabuti naman kasamang Wasing partner at meron yatang new development sa ating electric cooperative ngayon. Anong bago? According to reliable sources, ay meron daw show cause order na binigay ng NEA against some officers of the Benguet Electric Cooperative. Ano ibig sabihin ng show cause na yan? Hindi pa rin natin napagtanto kung ano yon, but maybe it's a show cause why a person should not be disciplined or be cited in contempt. Oo. Nasabi lang sa akin kanina na meron daw ganon, but we do not know the details. Sino yung 7? Yung 7 and 2 officers of the electric cooperative na hindi naman sinabi kung sinong mga yan. So ang pagkakaintindi ko dyan, partner, parang ibig sabihin yan na meron silang show cause order na ibig sabihin hindi sila pwedeng tanggalin. Siguro sasabihin doon na please show within 5 days daw yun Within 5 days why you should not be cited for contempt or why you should not be dismissed. Mga ganun so, ang detalye niya yan, makikita lang natin kung mabasa natin yung show cause order na yan. So, at this moment, yun lang ang nabalita natin. We do not know the details. Okay, so siguro itong week na to baka malaman din natin yan kung ano yun, ano? Oo. So, doon pa rin sa usapang electric cooperative, no? Bakit itong NEA? Pag ba ang electric co-op ay napasakop na sa or na-i-register sa ating city development ay city
Cooperative Development Authority o sa CDA. Ibig sabihin ba na mawawala ang supervision and control of NEA sa isang electric cooperative na naka-register na sa CDA? Yun ay malalaman natin kung ating tatanungin ang ating kaibigan na Beneco Director din, kasalukuyan na si Rocky Aliping. So, baka pwede na i-text natin mamaya at mag-update dahil nasa Abra pala Si Director. si Director Aliping ngayon. Oh. Sila ang mga composite team ng Abreco or Abra Electric Cooperative. Ang Abra Electric Cooperative nung ako director pa ng Beneco ay kwan na yan, registered sa CDA. Ang Abra. Ang Abra, Abreco. So ngayon, iba na ang nagmamanage Hindi mga elected Abreco directors. Okay. Alamin natin kung bakit kay kasamang Rocky Aliping. Sige, try mo na kausapin. Tawagan at tignan natin kung pwede naman siyang mag-update. Okay, at inuulit po natin ang ating text line naman 0999-3070649. Text lamang po kayo dito sa numerong ito. At syempre, sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. Yan. Okay, na-update ko lang. Chinecheck ko lang. Of course, ito sa ating number ulit, sa manyong mga katanungang legal at iba pa kasi kami ni Kapwasing dito hindi lang usapang legal Maraming usapan. Maraming usapan. Oo. Usapang pagmamahalan, pwede rin. Ito, Doctor of Sexology ito di ba may kurso? Doctor of Sexology. Hindi ko alam kung meron ganun. Akala ko, ikaw yun. Hindi ako nag-aral ng ganun. Okay. Kasi pati pag-ibig, tinatanong ka nun. Kaya sabi ko, ito, mga hindi doctor sexology yung ganun. Ano nga Teka, isipin ko kanong tawag doon. Doctor of Love. Ganun. Parang ganun. Love Doctor. Ayan. Okay. So, hinihintay po natin ang ating kaibigan. Sige, habang hinihintay natin yan, eto muna. Okay? BBS Colleges ito, partner, no? Alam nyo ba na ang BBS Colleges isang DOTR accredited driving school that offers a package for theoretical and practical driving course. Therefore, driving course is a 3-day seminar from Monday, Tuesday, and Wednesday, starting 8 o'clock in the morning to 2 o'clock in the afternoon, while 8 hours PDC is scheduled including night driving. Ang PDC, ito yung practical driving course natin. At ang BBS Colleges maneuvering site ay located naman dyan sa Longlong, Pugis, La Trinidad, Benguet. Free shuttle for PDC provided from KM5 going to the school maneuvering site. Ito yung kanilang driving vehicles. 2020 Toyota Innova na manual. Meron din silang 2018 Toyota Fortuner na automatic. At ang package fees nila para sa TDC at PDC for motorcycle, 6,000 pesos. At TDC and PDC four-wheel vehicles, 8,000 pesos. For more details, visit the registrar or call 422-4992 or at 0908-866-5299. VBS Colleges is located at Kilometer 5, La Trinidad, Benguet. At siyempre, nandyan pa rin yung ating tagpuan sa Baguio naman na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel. Malapit lang yan sa Mansion House at dyan sa may Wright Park. And of course, yung ating kurirang merchandise naman na matatagpuan dyan sa may Nagilian at Abanao. Marami pong dumating na mga stocks ngayon. Galing po naman ng Korea. So pasyalan po mga karadyo, mga ka-RNC, ang ating kurirang merchandise dyan sa Nagilian Road at Abanao Street.
Yan, okay. So partner, nakontak mo na ba? Kinukontak pa rin natin. Wala pa rin? Wala pa rin. Okay. Hello, partner. At galing naman kay 355, Okay. magandang umaga ka, Attorney. okay ba? Nakikinig ako dito sa 3rd floor, Baguio Center Mall. Galing kay Gordon Monserrat. Mabalin nga ko. And kay 88, Usapang Pitapit. Mamaya po yun, antabayanan nyo po si Pitapit at saka si Butubot. Mamaya ng alas 12. At yan yung usapan na gagawin ninyo mamaya. Mabalinan. Okay, sige. Ah, At nandyan na ba, partner? ito. Ang Kontakin ating ulit director? natin. Ha? Kontakin na ulit natin. Akala ko nasagot na. Oo. Okay. At kinokontak naman natin ang isa sa ating mga Binego directors para malaman natin kung ano naman itong shoe cause order na ito. Hindi. Ang ating usapan ano bang ginagawa sa Abreco? Okay. So, ang pag-usapan natin, Abreco. Abreco. Hindi Binego. Hindi Binego. Abreco naman ngayon. Okay, sige. Mm. Larga? Para sa ating kalaman, Oh. dahil nga sinasabi natin na ito may claimor na naman na para maalis na yung NEA sa clutches ng Bineco, Hmm. mag-register na lang tayo sa CDA. Mhm. Pwede bang ganon? Yung mga ganon. Mga ganong katanungan para sa ating kalaman and for the education of our member consumers. Okay. Bakit nawawala? Nawawala ba siya? Sige, mamaya. Baka busy lang. Baka walang signal doon. Kasi nasa Abra ngayon eh. Hmm. Yan. Okay, partner. Okay. So, habang hinihintay natin yung tungkol dyan sa Abreco, ano? Wow. Baka meron kang gustong ibalita sa ating mga kababayan. Balita natin. Ano Mm. bang ngayon siyempre, last Monday kasi hindi kami walang walang session. Bakit? Siyempre, September 13 is celebration of the Sipat. Sipat. Day or Sipat commemoration. Ito yung Sipat, yung yung agreement or peace agreement between the Philippine government and the CPLA or the Cordillera People's Liberation Army led by then Conrado Balweg. And yun, dahil doon sa peace agreement na yun, ay nabuo itong EO or Executive Order 220 Okay. that created the Cordillera region, Cordillera Administrative Region. At yung pagkakalagay ng isang provision doon sa ating Constitution that there shall be an autonomous region in Muslim Mindanao and the Cordillera region. Yon. So, yun po ang ating kino-commemorate doon ay isang kabayanihan din ng ating magiting na tagapagtanggol ng mga karapatan ng mamamayan dito sa Cordillera, lalong-lalo na ng mga indigenous peoples na si the late Father Conrado Balweg. Okay. Na taga-Abra naman. Tamang-tama. Nandun si kasama nating Rocky Aliping sa Abra. Kung saan nanggaling naman si Father Conrado Balweg. Ano ibig sabihin ng sipat? Sipat is a peace agreement. Yun ang alam ko sipat. Yung alam mo yung sipat, yung gano'n sipat. Ngam di ti insipat dati panag kapya. Panagkapya ti duwa nga beneg. So, ayan we have to always also think that where we are today is because of the heroism of Father Conrado Balweg and his group. At yung iba pang lumaban para sa pagkakasarinlan sana ng Cordillera. Okay. Kaya wag nating ipagsantabihan. Oo. Ito, tawag na raw ako. Sige, tawagan mo na para makausap natin tungkol sa Abreco. Abreco, hindi sipat Hindi
Hindi sipat. Abreko. Bawal ti sumipat. Ano na, pa sipatem ni asawa, bawal. Ano na. Hello. Hello, Kapsat nga Raki. Kumusta ka? Ayan nyo dita. Ayan nyo itata. Naka-speaker ba? I see. Bakit Kwan? Apay nga bakit kayo pumupunta sa Abreko nandito naman kayo sa Beneco? Saan yung speaker niyan? Hello po. Yes. Yes. Is this Councilor Benny? Yes. Oo, naka-live ka. Naka-live. Hello. Magandang good morning sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga nakikinig sa programa ninyo. Oo. Oo. Tama. Bakit kayo nandyan sa Abreko? You are a Beneco director naman. Oh, I see. Ganito po kasi yan. Okay. Nung tinake over ng NEA, National Electrification Administration, ang Abreko, gumawa po sila ng task force. Yes. So, nag-assign sila ng project supervisor na galing sa NEA, and then kaming mga neighboring co-ops, sister co-ops ng Region 1 at CAR, kami ang itinalaga, in-appoint ng NEA as interim board. So ibig sabihin, yung mga board of directors ng Abra Electric Cooperative ay dinismiss ng NEA. Yes, dinismiss ng NEA, including yung general manager because of yung ailing co-op, hindi sila makabayad ng power generation, yung supply nila. Okay. Because of graft and corruption, yun na lang po. At sino naman yung mga tinalaga ng NEA dyan sa Abreko para mag-constitute ng interim board of directors? Yes. Sino sila? Ay, sino sila? So, kami pong mga fan noon, kasi that was in 2019. So, during that time, I was then the president, and ang isang member doon ay yung president ng co-op, at the same time yung general manager. Okay. So, general manager and the president of Ilocos Norte Co-op, Ilocos Sur, Ileco, Iseco, ganon. yes, INEC, Iseco, Luelco, and Beneco. So yung limang kwan na yon, electric cooperatives ang namamahala ngayon sa Abreko. Yes, kami po. Okay, ang tanong diyan na director, di ba ang Abreko ay registered ng CDA? Bakit pa rin tinake over ng NEA? Yes, okay. As far as registration is concerned, it is registered with the CDA. Pero nandun, ayon sa batas natin, sa NEA Reform Act of 2013 o 2012, nakasaad doon na even if you are registered with CDA, the supervisory control is still under the National Electrification Administration. So, ibig sabihin, Director, kahit ang ating, halimbawa, ang ating Benguet Electric Cooperative ay ma-register sa Cooperative Development Authority, ang supervision and control pa rin ay ang National Electrification Administration. Ganun po ba? Yan po, ganun po. At hindi lang kahit na ikaw ay stock corporation or stock cooperative or non-profit non-stock cooperative, yan po ay saklaw ng NEA pa rin. So kahit na under a corporation pa rin, is supervised and controlled pa rin ng NEA. Ganun po ba? Yan, oo. Kaya nga National Electrification Administration kasi ang lumalabas kasi Director, ang sinasabi nila nung ibang
ibang nagko-comment ay mag-CDA na lang ang Bineco para mawala na sa control at supervision ng NEA. Okay. Yan ang sinasabi nila. Pero, okay, as far as registration, yun nga. Pero ano ang technical know-how ng CDA? Ay. Yan po. Kaya nga ang batas nakasaad doon na kahit na ikaw ay registered sa DADA, not only registered, even if you are functioning as a real, genuine cooperative, ay saklaw pa rin ng NEA yan. Nasa batas po yan. So ngayon po ay meeting ninyo dyan sa Abreco. Yes, opo. Di doble. Pero okay lang. Di may kwan din, may per dime, of course. Siyempre naman. Hindi naman natin itanggihan. Meron ding gasoline allowance ba? Wala po. Wala po. Magkano naman ang kwan? Nung first year naming nagkwan, nung nakonvene ang board, wala po kaming per dime. Pero just recently, siguro medyo naawa yung general manager natin doon, si Engineer Baula, at yun ay pina-approve naman sa NEA. Kaya yun po. May katanungan ka, partner. Itatanong ko sana yung Bineco pero tsaka na lang yung Bineco. Sige, tanungin mo. Siguro, pahapyaw lang. Papyaw lang. Okay, naimbag nga aldaw mo, Director Rocky. Yes, kasamang Pedro. Wen. Tatay kami ka nadakama dito yung programa tayo. May panggap DJ Shokos order. Diyan ka mo na mabalin. Nga pagsaritaan dito ere. No niya ti kayo nasa ti Shokos order. Parang nalaman ko merong na-receive ang mga kasamang board na Shokos order pero hindi ko alam yung nilalaman nun. Okay. Siguro si kasamang Benny ang mag-explain kasi legal term kasi yan. Alam ko lang na Shokos order kung anong orderin ko na kakainin natin mamaya. Abon mo ta. Anyati order mo, Kap Pedro. Jay pinakbet. Mayat metat, good for the health. Okay. So, mga paumat ipinakbet, isong adobo tayo mo. okay. So, dito na yung Shokos order nga dito para kadagay pitulaang ba nga kwa dito para kadagay pitulaang ba nga board o no amin? Siguro dahil yan sa complaint ng ating general manager na si Atty. Rafael, kung sino yung sinight niya doon sa complaint niya, yun po ang nabigyan lang ng Shokos. Okay. So, sige. Sige, pagdating mo na lang dito, tsaka na lang tayo mag-Shokos order. Kung ano yung order natin. Okay, Director Rocky. Sige, balik ako kay Kawan ha. Balik ko kay Councilor. At magandang good morning pa rin. Maganda na, good pa. Okay. Okay. Director. Ang first year commemoration ng death ng ating butihing former GM, Jerry Bordosa. Okay. So, panaway nasa mabuti kang kalalagyan dyan. Oo. Don't worry. Sandali. May tatanungin ako, Director. Okay, yes. Apay day co-op tayo, di ba? 50 years ko man ya. Ag 50 years. Kano ba ag 50 years ti Benecon? Okay, na-i-register kasi ang Beneco sa SEC noong 1973. 1973. Yes, pero ang ating franchise ay nagrantan noong 1978. Okay. So, 50 years yun ang binigay, so it will expire on 2028. 2028 mag-expire yung prangkisa na binigay ng National Electrification Administration sa Beneco. Ganun ba? Yes. Binigay ata ng Congress yun eh. Di ba? Congress kasi ang nagkuhan pag mag-a-apply ka, magre-renew ka. Dapat sa Congress yun pa. Hindi ko alam. Ganun ata yun. Pero anyway, basta ganun po ang expiration ng franchise ng Beneco. And hopefully, before the expiration ay Ma-renew natin. ma-renew natin. And we just don't know kung pwede nating i-renew kung sakaling kung sakaling nag-convert na tayo under CDA. Okay. Kasi ngayon,
Okay, but as far as registration is concerned, naka-register na po tayo, pero we have to get a certificate of compliance sa CDA para we will now be converted. Dalawang bagay po kasi yun. So, wala pa ring formal o kaya official na conversion ang Beneco. It has still to go to the process. We are still a non-profit, non-stock cooperative under NEA. Yun po. Okay. Salamat po sa inyo, kasamang Rocky, dahil nalaman po natin na kahit pala ang in the case of Abreco or Abra Electric Cooperative na registered sa CDA, still pumunta pa rin ang NEA para i-take over yan dahil nga it's an ailing cooperative. So, even if it is CDA registered, pwede pa rin na NEA will exercise its control power na i-dismiss lahat ang mga Beneco, ang mga director dyan, director ng isang CDA registered electric cooperative, pati mga officials including GM and other officers of the electric cooperative. Tama ka po dyan, Konsisal. Okay, salamat kasamang Rocky, at may pupunta na raw sila doon sa Abra at magmi-meeting. Thank you very much sa inyong time at any message to our member consumers dito sa Beneco. Okay, sa mga member consumers ng Beneco, okay, ganito pa rin ang ating cooperative, electric cooperative ay in full operation. Okay, so normal po ang operation ng Beneco. So talagang ginagawa nila ang trabaho. Okay. So, nakat na. Ayun. Ang ating oras alas 10:35 na. At ang bahaging yan, natid po naman sa atin ng ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner in safe driving is St. Joseph Driving School. For inquiries naman, contact Miss Julissa Kilaan sa kanyang numero 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Okay? So ngayon ko lang nalaman, partner, na kahit pala nakarehistro sa CDA ang isang kooperatiba, electric cooperative, saklaw pa rin ng NEA. Oo, yun. Naayon yun sa batas yung NEA Reform Act, no? Yung Republic Act number 10531. Okay. Oo. So, ganun po mga kababayan. Take the case of Abreco, CDA registered. But because may mga anomalya pa rin sa pagpapatakbo ng kanilang electric cooperative, Okay. ay NEA dismiss all the whole board ng Abreco, and then yung general manager dinismiss din, and then NEA appointed a project manager or project supervisor, and appointed na nag-appoint sila ng interim board. Interim meaning they will be the board of director until their successor will be elected. So magkakaroon ulit yan ng election. So hindi natin alam kung kailan yung election ng Abreco Board of Directors. Ang sinabi ni kasamang Director Rocky Aliping ay ang interim board consists of general manager and president of the board ng Ilocos Sur Electric Cooperative or ISELCO, INEC or Ilocos Norte Electric Cooperative, Luelco, which is La Union Electric Cooperative, at ang Beneco, which is the Benguet Electric Cooperative. Oo. So, ganun pala. So, ganun po mga kababayan for our education. Okay, at batiin din natin, nanonood naman sa atin, Josie Angel. Good morning po mga sir. At nandyan si Ma'am Charmaine Joy Rama de Guzman, yung ating buting may bahay naman ng ating boss dito, si Sir Dobby. Hello there, Cap and Attorney. Stay healthy kayo, kanayon, kunana. Salamat, Ma'am CJ. At kay Director Rocky Aliping, nanonood siya ngayon. Katatapos lang ng interview, napapanood niya tayo. Si
si Director Rocky Aliping. Okay. At kay Alakdan Adinip is watching. Maraming salamat po. Kuna naman ni 35 Sir Cap, kaya pwedeng i-take over ng NAIA angko pag ailing ang kooperatiba. Ang sarap ding dinggin. Hindi ko na mababasa yung bandang huli. Pasensya po 35. Galing kay 67 naman, meron na Kap ang live usapang legal with Attorney Bumugaw. Thank you, sabi ni Manang Cora. At kay 66 naman, good morning Kap and Counselor. Kap, para sa akin, for Congressman Go, kunana, Mayor Avila, Vice Mayor Bumugaw, Magbagan, Cayabas, Fariñas, Ortega, the twin, kuna naman. No, yun yung lineup niya naman, ano? 11 tayo, ma'am. At galing kay 68 naman, hello Sir Cap and Attorney. Obviously naman, Danay appointed GM, takanayon yung i-broadcast. Mailaya, maudlaw din yat yu ay manibagaya, manpos, karkaroon Sir Cap. Kanak adi, kanan nyo ay wala kayong pinapanigan. Ay inayan, kuna naman ni Texter 268. Yan. Anong masasabi mo doon? Nire-respeto po natin ang lahat ng opinion nating mga kababayan. Kung ano po yung kanilang pananaw. Yun po naman, nirespetado po nating lahat yan. Okay, at inuulit po natin yung ating number naman, 0999-3070-649. At siguro baka sakali isa sa mga araw na to para maintindihan natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng show cause order. Siguro maimbitahan din natin yung ating mga direktor. Siguro yung president ng ating kasulukuyang presidente ng Benguet Electric Cooperative na si Panyero kasamang Attorney Steve Somngi. Oo, para maimbitahan natin at siguro bigyang linaw yung mga gusto nilang malinawan. Kasi nakita ko doon din sa mga sinasabi doon kasi nabasa ko sa Facebook, no? Na may sulat yung ating President of the Board to DINEA na sinasabi doon na sana ipagsantabi na lang yung complaint doon sa kanya, allegedly, kasi doon sa pagkakasanla ng isang sasakyan na registered sa Beneco. Dahil yung tawag dito, yung complaint ay anonymous. Hindi siya hindi niya pinirmahan kung sino siya, yung nag-complain, no? Kaya yung sinasabi ni Panyero natin na dapat i-dismiss na ng NIA yon dahil nga walang pirma naman. Anonymous complaint naman. Kaya lang, siyempre, may mga naglabasan din kasi sa social media na naka-police blotter ng isang sasakyan ng Beneco ay naisanla sa isang board member ng Pangasinan yata yon. So maybe we can call him sa mga susunod nating mga programa kung gusto nila, para kung gusto nilang ipaliwanag ang mga ganito, no? Kasi doon din sa amin sa City Council, kung anonymous letter at walang backup evidence, i-dismiss namin. Pero kung anonymous letter, kahit na anonymous letter at may mga ebidensya na pinapakita, then we can conduct still an inquiry. Ganun yun. And even NIA can also conduct an inquiry kung merong sapat na ebidensya na kalakip ng anonymous complaint. Okay. Mga ganon. But in court, of course, you cannot just file a case in court anonymously. So, hindi tatangkilikin ng korte yan. So, okay. ganun yan. Maganda kung sana tayo naman paunlakan ng ating board president, Attorney Esteban Sungi. Dahil na interview na rin natin si Director Busaing. At eto ngayon si Director Aliping. At nasabi na rin ni Congressman Go
yung kanyang pananaw naman dito sa issue na to. At ang sabi niya, dapat daw ang mag-ayos ng gusot, Nea. Tama nga, Nea. Siyempre, napakinggan din ninyo yung mga legal points na tinalakay ni Attorney Edgar Avila. Oo naman, yung pagdating doon sa legal na aspect, natalakay naman natin kasama ang ating partner din, Attorney Davila. Ayan na po. At least yung ating mga manunood at mga tagapakinig ay nagkakaroon sila ng ideya. Ha? So yan po, dito po sa ating programa, wala tayong kinikilingan. Walang, ano pa yan? Ano ba yung sinasabi doon sa GMA? Walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang. Sama. Serbisyong GMA yun, publiko. Hindi yun na GMA. So, ayan po. Kunana naman di 105. Good morning, Captain Councilor. Ado nga Mayor Stephen kan Resident Support Engineer Likuben. Anya mo ti suportam kagabot Benny. Ay, syakit ko nga ron. Wala kaming kinikilingan. Wala kaming sinusuportahan dito. Ang gusto lang namin, yung katotohanan lamang at yung legal lamang. Yon. Okay. Oo. So, yun po, nasa kwan po tayo as mga service, public servants na nandito sa radyong ganito na program. Kailangan nandyan kami sa sentro. Taga-kwan lang tayo. Taga-facilitate. Facilitate. Of course. Baka nga pwedeng naiyan ang imbitahin natin para... we will try. I-try natin. So, ganun po yan. So, sa amin po, ni Kapwasing, nasa sentro kami. Diba? Wala kaming kinikilingan. Ang gusto lang namin, maayos. Ang ating maayos and the rule of law shall prevail. Kasi maraming kwan ngayon yung lalo na sa social media, yung mga consumers natin nagbabangayan na. Sila na yung nagsasagutan sa social media na hindi naman dapat na ganun. Wag po tayo po sa mga consumers ng ating local electric cooperative ay wag po tayong siguro patutsadaan lang, okay lang. Huwag tayong mag-away-away sa social media. At ito, partner, galing kay 84 naman. Good morning, Sir Cap. Ito ba yung number ng programa nyo? Yan, nadali mo. Nakunin mo. Nahuli mo, nakunin mo. Nakunin mo. Yun. At inuulit po natin yung ating numero naman para sigurado kayo. 0999-3070649. Kay 67 naman, bakit Kap sabi ng FB turn off video? Nakikinig din sa radyo. Ano ang gawin ko? Turn off ko video. Hindi ko alam. Hindi ko alam to kung ano yun. Okay, partner. Sige. Ito. Ang ating oras ang bilis lumabas. Alas 10:46 na. Ito naman. Sobrang masalimuot ito. Ano kayang gagawin ko, sir? Dahil may anak ako sa isang may asawang hiwalay na. Ito, sabi dito. At ako rin ay hiwalay din. May anak kaming isa. Pero yung birth certificate ng bata ay nakapangalan sa kanyang asawa. So, asawa ng babae na hiwalay sa lalaki. Ano po ang gagawin ko para yung bata ay maipangalan sa akin? Ay, kwan yata ito. Pero legal ito. Legal aspect. Ibig sabihin, both hiwalay na lalaki at babae. Tapos, nagsama sila, nagkaroon sila ng anak. Nag-anak yung babae sa ospital at siyempre, yung nilagay sa birth certificate na ama ng bata ay yung dating asawa ng babae. Kasi kasal pa rin sila. Paano raw
niya yung bata nasa kanyang puder na, yung lalaki yung may anak. Paano na raw niya makukuha yung maipangalan yung pangalan niya sa bata. Ganito po 'yan. Kailangan po yung nag-text sa akin kailangan po na i-adapt mo yung bata. Mag-file ka ng adoption. Siyempre, kung qualified ka na mag-adapt, siguro the court will grant your petition. Pero yun lang po ang pamamaraan para yung anak mo sa isang babae na may asawa na kasal pa rin, existing yung kasal, kahit na hiwalay sila, ay mapa sa pangalan mo yung apelyido. Okay. So, adoption po ang sagot dyan if you are qualified to adopt. So, pag mag-adopt ka, kasama mo rin yung asawa mo na mag-adopt. Kung hiwalay kayo ng asawa mo, baka the court will deny your adoption. So, yun. So, bahala na po ang korte ang husga niyan because you are adopting actually your own child from another woman who is not your legal wife. Yun ang mahirap Kaya dito kasi sa atin ang hirap ng annulment. Magastos pa. Tayo lang yata ang walang divorce law dito sa buong bansa. Pero kung ikaw ay kapanalig namin ni Kapwasing sa pananampalataya, ay meron tayong divorce na naman allowed here in the Philippines based on the Muslim Personal Civil Code. Yan yung Sharia law. Yung Sharia law. Kaya kung kayo ay nanonood ng Legal Wife sa GMA, maintindihan ninyo. Pero tayo, tig-isa lang asawa natin Hindi ako nanonood ng Legal Wives. Ay, kala ko nanonood ka. Hindi. Okay, partner. Just minutos na lamang ang dalalabi bago pansamantalang magpaalam. Antabayanan niyo po yung ating character on the air naman. Susunod po yan pagkatapos namin na Attorney Benny. Okay, kumusta po kayo? Nanonood si Emilio Palangew. Kumusta kayo, Uncle Emilio? Sino pa? Sino pa bang nanonood dyan, bro? Nabanggit ko na yung mga nanonood dito kanina. Siguro hindi nila alam na nandito tayo yung mga kasama nating iba. Eto, may katanungan pala si Alakdan. Munti ko nang hindi makita. Okay. Nalipat ko ito. Good morning, Cap and Counselor. Ibalik na lang sana yung schedule ng biyahe ng taxi. Add even scheme. Thank you and God bless to all of you. Add even scheme? Bakit? Anong rason mo? Yon. Wala namang sinabi. Pero Give good reason para ibalik natin yung sinasabi mo na add even scheme. Kasi yung dati na natin, yung regular coding. 1 and 2 sa Monday, 3 and 4 sa Tuesday, 4 and 6 sa Wednesday. Yun yung dati. Yung dati. 7 and 8 sa Thursday. Ngayon, and during Fridays ay 9 and 0. Yun Okay. ang dati. At nanonood din sa atin si Pastor, tent maker, freelancer. Okay, kumusta Thank you, kayo, Pastor. Kumusta Mamaya, na? susunod dito, partner, mga pastor din. Mga pastor. Yan. Kasama po natin yan. Dapat meron pa rin, kailangan active pa rin ang ating mga religious sector sa kanilang anong tawag dito? Pangangasaba sa mga tao, no, para ang ating landas ay maituwid at ang ating mga pag-isip ay maituwid. Ganyan. Eto, may kasama ka nanonood ng Legal Wives. Sino? Kunanan ni Juan ay Kap Taluti asawa ni Ismael Legal Wives. Nagkataon pa na Ismael din pangalan ko. Ismael. Oo. Pagka Ismael, maraming asawa. Hindi. Ano? Hindi depende. Gusto mo bang ganun na
dami kang problema. Kung gusto mong maramihan ng problema, di sige ka. Oo. Oo. Okay, partner. Panghuli na lamang sa iyo. Okay. Anong meron, anong So, meron dyan? ganito na lang. At yon very, very educational at nakaka-increase ng ating kaalaman yung nalaman natin tungkol sa kasasaad ng abriko. Oh. So, sa ating mga kaibigan, ito po ay nakikuan lang ako ngayon, tawag dito, nakibat-in ako sa programa ni Kapwasing. Hindi, inimbita kita. Oo, inimbita ako. Ngayon, kasi kahapon yung regular namin. Mhm. So, ganito po, salamat po sa inyong pakikinig muli, pagtangkilik. Sana po may naibahagi kami na magandang aral sa inyong mga kababayan namin. At gawi-gawi sa agaw tako, kat sapay ko mata, kita nyo adita nedya ko na tayon, be conscious, iti health tayo. Nya, karkaro no mapantayo ijay, adwan nga tatao, ta kunada nga, adya kanun ti variant, anya ayati variant. Kat nasaon, day COVID, no nagbalin nga, no Peter kumatinagan ti COVID, nagbalin nga Peter and Benny. Oh, jay Peter and Benny, Benny and Duby di Guzman na datoy. Partner, dati hinmabulit eh. Hindi ako na. Dati sa Lalsudan na ano niya kano ti mabilin nga may kaso. Hindi ko nababanggitin yung barangay Galing kay 3-0 ko na naimbag ng bigat ka pen attorney. Apay nga ta dito barangay mi kunak langan ta narigat na banggitan tayo di barangay. Katawan ti nakakabili dyan disclosure board, J Barangay Hall, nga barangay ordinances. Nabayag nga in bagan kanya dangam awan lata ever since. Pati nabagbag nga covered court kat awan bidding ti barangay. Pati nabagbag nga covered court kat awan ti bidding. Barangay Kagawads tinanggatang ti maysa kat asawa ti maysa nga Beneco director. Anya ti mabaling nga ikaso nga ta kanya ni Beneco director. Beneco director, ginatang na jay. Han binanggit na lang asawa ti Beneco director Asawa ka ti no. Beneco director. Dahito na Ginmatang. Wen. Ay lakot ni barangay jay nabagbag nga covered court. Isudan sa amot tinangaramid. Ije nabagbag. Dapat ikaso no kasi. Of course, dagita nga covered court oray kuna tayo. Kas pangaringan dito'y barangay Holmi niya. Di bakakeng. Di ba? Ada jay covered court ijay. Hantay nga amo iti process na data. Tano kas pangaringan jay city. Nubagin ti city. Data. Ket kwalata alaan ti city ta adati audit na data. Okay. Napanan na nga di kunadan to biruken da ngay. Napanan na nga dagi jay. Apay kwakat that cost millions mo ta. Kaya may nga covered court aripay no alaan jay contractor di nga baka isumanen ti isubli na ngay. Nga usaran adipay nagay din contractor. Iso nga aday tako amo tawadamot din kananta ko ay Commission on Audit or Audit Rules no how these materials nga maikatan niya tamasukatan ket madispose kas ano ti panakadispose na. Okay. Di lang apo. Okay, dapat may sa pahabol. Nya di ay. Naimbag ang bigat cap counselor paki-synchronize man ng coding Baguio to Trinidad. Kasi kami nga pasayeros nuhan nga may tulod ti taxi. Kastoy kabsat diyan nag-text, i-text human data kini Mayor Salda kini Vice Mayor Awingan and dagiti amamu yung konsehalis ijela Trinidad. We have already submitted to them a resolution signed by passed by the Sangguniang Panglungsod, signed by the Vice Mayor Uluan and Mayor Magalong requesting the Municipality of La Trinidad to synchronize the taxi coding with Baguio City. Kasi ay kat
maururay pa lang ti response da nga na itata, awan pa lang ti response da, kat ifal-follow up tayo mat kanya da. So dagiti residents tayo La Trinidad who are affected also, please also text or message your elected officials. Kasi kami ti Bagyo, di ba? Okay. No, dati kat na nga ibaga i-suggest ti city kat text damot kada tayo kat no makita tayo nga napintas ay 100% akat aramidan tayo. Okay. So manan Ito pa. oy, ada manan. Ay damag kumano niya ti mayat nga ikaso ti basta sumrek ti property mi. Nga mapan agrukod ti daga. Kastakit kwan. First is there is what we call the law on surveying. Mabalin nga ma-filean ti kaso, jay surveyor nga apan ag-survey. Okay. Administratively with the PRC no han nga nagpakada. Nga sumrek nga ag-survey or alaan na pa'y pagpirmahan na kayo kumanti boundaries dagya ka-boundarin ti surveyan da. Dagijay. And then criminally, you can file them for a case for trespassing. Okay. Kasi ay. Okay na. Kuna naman tayo tunay. Good morning kanya yung adwa. Bumugaw latan dinagan ti COVID tapno mapukawan. Kuna na. Pukawan tayo rin ang COVID. Kuna naman ni pastor pagtatlong Muslim. Pagtatlo Muslim. Pero pag-anim Kristiyano. Ganun ba yun? Ayan. No talo ka no ti asawa, Muslim ka. Ah. No inom ti asawa, Kristiyano ka. Da kayo. Yun ang sinabi ni pastor. Hindi yun ako ang sabi nagsabi. niya. Binasa ko. Oo. Okay, partner. Okay. Sige manan karod. Salamat kasin kanda kayo ay kakailian ay kanayo na mga dengdengeg kadak kami, mangbuybuya kadak kami, ken mangit-ited iti kapanunutan na, mangit-ited met kadak ijay question na, ket sapay kumata nadaamin ti mad-adal tayo tunggal agkikita tayo. Salamat gawis ay Cordillera, gawis ay Baguio City, gawis ay Siridyo, gawis ay RNG Luzon, gawis tako kumamin, da kami ken kapwasing kasasalon at tayo kumanga kanayon. On pala-palat kita dyan amin, on dito-ditong kita dyan amin. Alas 11 punto na. Mag-break lang kami sandali. Babalik po kami kasama ang ating character on the air. Pagkaraan lamang ng ilang paalala. May kayong padasen, itinaimas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, ti welcome to Strawberry Farm, KM6, La Trinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392 Ken 0956-419-7704 Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo?
Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba ka, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kaya na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:06 na. At character on the air sa ating usapang legal. Ngayong Huwebes naman kanina, kasama natin ang ating buting konsehal, Councilor Benny Bumugaw. Ngayon naman sa ating character on the air, makakasama naman natin ang ating maganda, masipag na pastora. Wala pong iba, Pastor Erlinda Erardo. Good morning, Pastor. Good morning, sir. Magandang umaga po sa inyong lahat. At kumusta naman kayo, Pastor? Hi, very good. Mm-hmm. Sa tulong at kabutihan ng Panginoon. Yun. He's so good. Okay, at ang topic na binigay na yata ng ating character council naman, Palabra de honor. Palabra de honor. Word of honor. Honor. Ano ba sa Tagalog yun? Ano nga ba? Ano po? Tamang ano? Palabra de honor, word of honor, may isang salita. May isang salita. Di ba? Parang gano'n naman yun. Pero meron pang mas makuha yan. Meron pang mas tugma dyan eh. Oo na. Medyo malalim na Tagalog. Medyo malalim na Tagalog. Pero pagka sinabi natin na may isang salita, ibig sabihin nun, meron siyang word of honor. Yes.
Okay. Sinabi niyang gagawin niya talaga. Gagawin niya talaga. Oo. Okay, Pastor Arlinda. So, paano natin na-apply naman ng word of honor naman sa ating mga congregation, sa ating buhay-buhay? Dapat talaga we are true to what we are saying, no? Hindi lang yung sabi nga kung sa church, what you preach, you preach, you do it. No? Hindi lang yung sinasabi mo lang sa congregation ito, pero ikaw mismo hindi gumagawa. So, walang honor doon. No? Ang talagang very simple ang word of honor is you promise, you fulfill it. No? Kasi yun yung sinasabi mong may gagawin ka at you have to fulfill it. No? Ang word of honor, it contains a vow. Okay. Diba? Nagpa-promise ka, you promise. You pledge. No? Ang iba nga, naka-hands up. Ano ba tawag din? Parang nanumpa, no? Nanunumpa pa. Okay. And of course, you are sure of the things that you are saying. Okay. Oo. Yun. So, yan, paano na-i-apply naman? Pagdating po naman sa ating mga congregation, katulad po sa simbahan, paano po ito na-i-apply, Pastor? Ma'am Erlinda. Napakahalaga po nito na you have to say the real thing. You are sure of what you are saying to the congregation. Especially kung ikaw ay servant of God telling the congregation, dapat tama yung sinasabi mo. If you are saying from the Word of God, kailangan talaga tama yun. You have, hindi lamang na-experience you have studied the Word na ipipreach mo. No? Kasi po, keeping the Word, lalabas po ang integrity ng tao. No? Okay. Is the result of your Word. Okay. Ay, itong mapapaniwalaan ito. Without integrity, there is no trust. Paano ang congregation mag-trust na si pastor, tama pala itong sinasabi niya. O kaya, yung leader namin, tama itong sinasabi niya. Okay? If the people cannot trust or you cannot stand on your word, wala na, they cannot believe you or trust you. Yun nga sinasabi natin. Pag sinabi mo, you have to accomplish it. You have to do it. Kinakailangan na panindigan. Panindigan, oo. Kagaya po, sir, ng many people casually lie and violate promises. Nakita niyo po, maraming tao na nagbabiolate talaga ng promises. Isa dito, na hindi naman natin pinatatamaan ng mga pero karamihan sa mga politician. Habang during the campaign at lalo na, sir, itong darating na election. Malapit na ang filing. Filing na. Tapos magpa-promise. Pa-promise, ganitong gagawin ko sa barangay nyo. Pero nakatapos ang term, walang ginawa. Walang ginawa sa barangay. And dapat hindi magpa-promise. Kaya lang, pag yun na yung kanilang way out na i-promise mo and then maniniwala ang isang tao, iboboto ka, no? And sa husband and wife promises, sir, during the wedding, meron pa dyan umiiyak habang binabasa ang vow. Diba? What will happen after the wedding? May cheating na. Okay. Okay, yung hindi na yung promises about cops, no? Sabihin natin yung mga kapulisan. Ma'am, yung mic. Promise. Promise to protect the people. Pero ano nangyayari? May extortation, di ba? Nag-exploit na. Okay? So, how about the public employees? Siguro nakikita nyo po, no? May oath-taking pa yan sila if you are being hired by the government. May oath-taking pa na I'm going to serve the public. Pero what happened? Pag may problema, pupunta sa kanila, ano sila? Naiinis.
o they are not serving the public. No, maraming makikita natin word of honor na nangyayari. Okay. Ma'am, ito bang word of honor na to? Ito ba yung may matatagpuan sa Bible na ganito? Yes, lalo na po kung sabi ko nga, di ba nagbasa kayo ng Bible? God has the word of honor. Pag sinabi niya sa iyo, I promise, sabi ng Panginoon, I will be with you. And that's a promise. He is going to fulfill it. No? Merong kanta po na sinasabi, you have been faithful throughout my life. You have been so, so good. Kaya I love that song. I love that song kasi it reflects me. I came from the poorest among the poor. I trusted Him very early in my life. Sabi ko, Lord, wala akong tatay. Can I have you as my father? Hindi pa siya nagkulang mula noon. Hanggang ngayon. Kaya, isa siya sa my word of honor, ang ating Panginoon. Pag sinabi niya, He is going to fulfill it. Okay. So, nakalagay ba doon sa Bible, ma'am, na kung sakali na ang isang tao walang word of honor, may mga katumbas ba na parusa, ganun? Yes, yung sabi niya, a man, na makikita natin sa Numbers, a man who makes a vow to the Lord or makes a pledge under oath must never break it. He must do exactly what he said he would do. Okay. Kasi pag hindi mo ginawa yon, mayroon kaparusahan. The integrity of the upright, sinabi sa Proverbs 11:3, guides them, but the crookedness of the treacherous destroy them. So, ibig sabihin, kung wala kang word of honor, that would destroy you, no? Later. Kasi, who will trust you? Dapat kung anong sinabi mo, you are going to fulfill it. At nakita ko rin, sir, may benefits ito ang word of honor sa ating sarili. Okay. One is, you become more confident, no? Because you know that you can trust yourself to act with integrity. Ibig sabihin, you fulfill what you promise, no? You will also set a high standard, no? Placing greater value on your own good words, which is self-empowering. No, as you value your words, no. Another is when people trust your handshake. Naka-handshake na ba kayo ng ano? Bawal ngayon. Ganun lang, sabi nga ni sa dibdib lang. Pero makita nyo, yung hindi ganun ka serious o ka anong tawag dito? Walang init sa pag-shake hands. Hindi mo talaga maramdaman na he is telling you the truth or what is that? Kung mainit ang pag-handshake, ay mayroon trust, mararamdaman mo, mayroon word of honor na mararamdaman. Okay, at ang ating oras alas 11:16 na. At kasama pa rin natin sa ating character on the air naman ang ating mabait at magandang pastora Erlinda Erardo. Sige, ma'am. Okay. May mga common ways people don't honor their commitment. No? Okay. I don't know if you have done this, sir, pero sometimes I realize way back nagagawa ko ito. They say they will call you, but they either forget or don't bother to do it. No?
It happens last night. Okay. I was promised na i-call back niya ako. Kaya lang natapos siya ng webinar is 10 o'clock na. Nag-aalala siya kung gising pa ba ako, tulog na. So wala, pero inihintay ko yung kanyang call. Okay, sometimes you promise na we will have a coffee. Oo. Pero hindi ka naman dumating. Oo, no? Or may mga kadahilanan, pero dapat walang commitment. Oh, okay. Dapat walang commitment na I will be coming. Or sometimes, kung kaibigan, mayroon ng sir, makita mo sa Facebook, kaibigan mo, sometimes you don't bother to say hi, no, kumusta ka, lalo na ngayon sa pandemic, hindi mo alam kung what's going on inside a friend, no. So I would encourage na you say hi, kumusta kayo, or kung birthday niya, try to greet happy birthday. Actually, napakadali lang sa Facebook eh. May mga pindutin mo na lang, lalabas ng happy birthday. So you don't have to upload to anong tawag nito, magta-type pa ng mahaba, meron na doon. Yun po. Yun, okay. So yan po naman ang ating topic ngayon, yung ating Word of Honor, Palabra de Honor. Kasama ko, siyempre, ang ating pastora, wala pong iba, Pastora Erlinda Gerardo. May makasama pa tayo mamaya, kanya lang, hindi po kasi tayo pwedeng sabay-sabay ngayon dito sa studio. Mamaya po makakausap din natin ang ating, CFRB ba yun? CFRB, saka si Pastor Jonathan. Oo. Sa Baguio character din. Okay. Isa sir, gusto ko lang we have been lecturing among the high school students during the time ng last administration. Alam niyo ba the former Mayor Mauricio Dumugan? Yes, ma'am. Grabe. Pag sinabi namin sa kanya, Sir, our time is 8 o'clock sa ganitong school. Alam niyo, nandoon siya mga 30 minutes before, 1 hour before the time. Grabe, nakita ko yung kanyang commitment, or pag sinabi niya, yes, I'll be there, he is there. Talaga. Kaya kami nasanay for how many years na 1 hour or 30 minutes before the program, nakaset up na kami. Dahil laging laging on time, o di kaya mas maaga pa. Yes. Kaysa doon sa oras na nakatakda. Grabe. Okay. We have been with him for how many years? Diba? 3 terms siya mayor. Naging 3 term ng congressman. Kaya kami po nasanay sa kanya. At pag sinabi niya, itong gagawin niya, he is going to do it. Grabe. Ayan. Okay, ang ating oras, alas 11:21 na. Ma'am Erlinda, baka meron pa kayong gustong idagdag naman tungkol sa ating topic ko ngayon. Yung ating Palabra de Honor. Yan, napakadami po. Ito po ang kailangan natin. Hindi lamang po makikita ang pagkatao natin sa Palabra de Honor natin, Word of Honor. When we say yes, we should done as God is sinasabi sa salita ng Panginoon. If you say yes, yes. If no, no. Kaya kailangan natin exercise talaga yon. It takes, sabi nga nila, 21 days. No? 21 promises, vows, to make that a habit. No? Sabi nga nila sa iba-iba nating kaugalian. Pero napakaganda po ang Word of Honor kasi it will create to us integrity natin. We could be trusted of who we are. Many people will try to listen kasi they trust us because of our Word of Honor. Okay, maraming salamat, Ma'am Erlinda. Baka meron kayong gustong batiin?
Binabati namin kayong lahat dyan na nakikinig. Alam ko, napakadami po. Alam niyo, sir, nung program natin, dyan sa town proper, city proper, ma'am, kayo yung kausap ni Sir Peter. Yung boses. May tinanong lang kung kayo yung kausap. Kaya binabati namin lahat. Kayo, lahat ng mga pastors, nakikinig at taga Zion Christian Center sa PMA Port del Pilar. Good morning sa inyong lahat. Maraming salamat. Alam ko may naka-record dito kaya mapapanood pa namin. Pwede nyo mapanood pa ito, Ma'am Erlinda, sa Facebook. Yes. At sa YouTube. Yan. Okay. Pwede nyo balikan. Yeah. Ayan. Okay. God bless you all. Sige, ang ating oras alas 11:23 na. Huwag po kayong alis dyan. Mag-break lang muna kami sandali. Makakasama ko isa pa ring pastor at pag-uusapan pa rin natin ang ating Palabra de Honor. Umay kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo,
sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:29 na at kayo pa rin nakikinig naman nanonood sa ating RNG Luzon sa bayan na papakinggan sa 98.7 sa radio at ang ating topic ko ngayon para sa ating character on the air ang ating palabra de honor at makakasama ko naman ang ating program manager at member ng Board of Directors ng Council for the Restoration of Filipino Values, Sir Jesus Sison. Good morning, sir. Yes, Kap, Peter, at sa lahat po na nakikinig sa atin, magandang umaga sa inyong lahat. And this is indeed a great day for us. Yun. Dahil po talagang we are going to fill the atmosphere with word of honor. Then men and women will be raised as honorable men and women. Pero sa totoo lang, sir. Yes, sir. Bira nakakasunod ng ganyan eh. Pero yan, pag-usapan natin yan kung paano natin ano. Pero may mga kakilala ko naman na pagka sinabing oras talaga nandun sila. That's true. At kapag sinabi silang pupunta sila. Yun. At saka may time po, meron po tayong natutunan. Isa sa actually ito when we are conducting a seminar sa ating mga chief of police dito sa buong Cordillera, doon tayo sa Camp Dangwa. May nabasa po ako na isang nakapaskil doon sa wall nila. Sabi doon, it is better to borrow money from other people because the same amount of money, you can return it while you cannot borrow their time. So in other words, pag na-late tayo sa appointment natin, nautang na natin yung oras nila, hindi na natin maibabalik. Kaya ayan po yung sinabi nyo po kanina, kaya ko lang na-mention yon. It is because, sabi nyo, dumarating sa tamang oras. Yun, Dumarating. okay. At sir, anong palayo nyo, sir? Jess, pwede ba? Oh, Jesus talaga. Jesus po talaga. Sir Jesus, anong ginagawa ng kwan? Itanong ko muna bago tayo mapadpad sa ating topiko. Anong ginagawa ng council para sa restoration ng Filipino values? Okay, so the Council for the Restoration of Filipino Values, CAP, and sa ating mga nakikinig dito, tayo po ay isang CSO, Civil Society Organization, na have been existing for 25 years and we are advocating transparency, transformation of the nation because we desire to see a community marked with honesty, with integrity, and to see the whole bureaucracy, the whole nation set free from corruption. Kasi alam natin, ang corruption in so many forms, medyo malala. So ito po ang ginagawa ngayon ng Council for the Restoration of Filipino Values. We restore values, Filipino values at that. Kasi sa atin, meron naman po tayong mga values ang bawat isa. Pero dahil sa
internal adversity, external adversity, may mga pressure sa labas, may pressure sa loob ng bahay, or even kahit sa ating mga kawani, di ba? May pressure sa kanilang mga opisina, tendency they try to nasusuppress po yung values nila. Kumbaga naitatago. Kaya yun po, we are to restore, and then once ma-restore, strengthen din po ang ating Filipino values. So, the Council for the Restoration of Filipino Values, we are mandated by the Civil Service Commission by virtue of an announcement na nai-release nila way back in 2013 at noong 2017 that we have to implement values restoration program sa lahat po ng constitutional bodies, sa national government agency and attached bureaus, sa local government units, sa state universities and colleges, and sa GOCCs. So ang mechanism po dito is from their ranks, management, and sa mga rank and file, we train them to become the values restoration officers. At sila po, every Monday, magtuturo sila ng values during the flag ceremony. Okay. Actually, ito po ang ginagawa ng City of Baguio din, bago po pumasok ang pandemic na to. So, anyway, nagtuturo po sila ng mga values at imagine na lang po natin, at ang naabot na kasi ng CRFV sa pamamagitan po nito ng Values Restoration Program, almost the whole of the nation of the Philippines na po. So isipin na lang natin na Luzon, Visayas, and Mindanao, isang value lang ang pinag-uusapan sa buong linggo na to. Okay. Isang value lang ang iniisip ng mga kawani at ang mga mamamayan. So what would happen? So there will be one mind, one heart, and it will surely resort and lead to transformation or change, not only individually, but we can start to influence others as well. So yung transformation po na yun, or even yung like for example, ngayon, word of honor tayo, Kap. So sa word of honor, imagine natin, ang bawat isa nag-iisip, teka, dapat magkaroon ako ng palabra de honor, dapat magkaroon ako ng word of honor. So yung commitment ko sa taong bayan, commitment ko sa kapitbahay, ultimo sa pagbabayad ng utang, may commitment ako, yung mga ganun ba? So pag naisip yun na convict ang hearts natin na, kailangan sundin natin ang palabra de honor, magkaroon ako ng word of honor, then magkakaroon ng reconciliation, magkakaroon ng heightened trust sa ating mga institutions, magkakaroon ng kumbaga established integrity sa sistema na yun ang dinidesire ng mga mamamayan. And lastly, ang Council for the Restoration of Filipino Values po, we are a partner of the several government offices. Umuupo po tayo as a member ng Local Development Council ng City of Baguio, member ng Regional Peace and Order Council, ng LCAC, member po tayo ng CDREAM-C natin, ng Disaster Risk Reduction Management Council. Tapos nagkaroon din po tayo ng mga chances to audit ang mga anti-drug abuse councils ng buong Cordillera, yung mga PADACs nila, provincial, at ganun din po sa Benguet, member din po tayo ng mga local development councils po doon. So yun po ang activity ng CRFB. So itong CRFB, kung halimbawa merong gustong magpa-seminar sa inyo, magpapaschedule ba sa inyo o kayo na yung nagpupunta sa kanila? Pwede po two ways. We propose, nagpro-propose po kami, and then tumatawag din po sila. So kumbaga para bang pwede po sila ang pumunta sa atin, but because of this pandemic, puro webinar na po. Actually, sa kasalukuyan, meron po tayong train sa webinar natin ng Public Accountability and Values Enhancement, yung mga taga-CHESA, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone, opo, CHESA. Tapos last week, mga kawani from several kawani sa buong Pilipinas, ang TESDA, NEDA, at saka National Home Mortgage Corporation, tsaka yung Department of Agrarian Reform Provincial Office ng Ifugao. So, pwede silang pumunta or
pwede rin po kami ang ko-contact sa kanila. But mas maganda, pwede rin po nilang bisitahin ang website ng CRFV. I-type lang po nila, Council for the Restoration of Filipino Values or Filipino Values, lalabas na po ang CRFV or even sa Facebook. Sir Jesus, ito ba kinakailangan na magkaroon ng budget naman? Halimbawa, iimbitahin kayo ng Liga ng mga Barangay. Mag-allocate ba sila ng budget para dito or kayo na yung bahala doon? Since tayo po ay isang CSO, Civil Society Organization, at wala po tayong support from foreigners or even from the government, ang sagot po niyan is mag-allocate pa rin po sila ng budget. So they have to allocate the budget at dahil may mga corresponding training fees po tayo. At saka siyempre yung venue, yung pagkain. Tapos nagbibigay ba kayo ng mga certificate naman? Yes po, certificates. At yung certificates na nai-issue po natin, dahil Civil Service Commission Accredited Learning and Development Institution po tayo, lahat ng certificates po natin is nagkakaroon po ng gravity at weight sa kanilang promotion, sa mga increments po nila. So talagang nagagamit po nila ito. Okay. So balik tayo dito sa ating word of honor, palabra de honor. Paano kaya, Sir Jess, naman na nai-apply ito sa ating mga buhay-buhay? Kanina, naikwento mo tungkol sa pulis. Paano pag dito naman sa labas kaya? Paano kaya ito? Sa labas. So, actually, dito natetes ang ating integridad. So, kung may integridad tayo sa buhay natin, sa puso natin, talagang we become men and women of honor. Kasi, pinanghahawakan natin, consistent tayo sa ating pag-iisip, sa pagsasalita, even in our actions. We will be stirred to do the corresponding actions sa ating mga iniisip. Kaya ayun po, pwede natin may apply. So basically, ang word of honor, meron tayong dapat conviction doon, tapos mapagkakatiwalaan tayo. And then, ayan, gaya na nabanggit po natin is integrity. Talagang, kumbaga, para mula sa ating puso, isa na ring way yun na pagrespeto natin sa mga tao. Kasi like for example, like now, in less than a year, election na naman. Diba? So, filing na sa October. And marami tayo na naman maririnig na promises. Kaya sometimes ang Philippines natawag na land of promise dahil a lot of promises has been said and mentioned, and yet ayun nga, marami mga over promises pero under delivered ang mga promises na yon. So ngayon, kung rinerespeto natin ang sarili natin, na tayo ang nagsalita nun at nagsabi, tapos rinerespeto natin yung kapwa natin, talagang tutuparin natin kung anong na-mention natin at nasabi. Oo naman. Kung minsan alam mo, Sir Jesus, dito mo makikita yung pagkatao ng isang tao sa kung halimbawa sinabi niyang darating siya tapos hindi naman nagpasabing na hindi pala makakarating. So naistorbo na yung mga oras din nung nag-aantay sa kanya. So napakahalaga niyan siguro lalo na sa ating mga politician. Kasi may sacrifice na kaagad yung taong kausap natin . Like for example, tayo nagkaroon tayo ng appointment. Tapos syempre sa inyo, i-set aside yun na yung ibang mga commitments, na sacrifice yun na rin yung oras ninyo na dapat may gagawin kayo. Oo, nasakripisyo yung dapat mong gawin sana, Kung sana wala itong appointment na to. It's true. Nagpunta ka ron, hindi ka naman sinipot, sayang. It's true. Sabi mo kanina, Sir Jesus, yung nakapaskil sa pulis na sabi doon, it is better to borrow money from others rather than borrowing their time. Ganda nun. So, ewan ko kung andun pa. hindi na ako nakabisita sa kanila doon . Kung andun pa doon sa hall nila, kung saan kami nag-undergo ng training. But anyway, yun nga po . So, kailangang i-honor natin ang bawat isa. So, to become a man of honor, to really be executing what we have promised, we should become a man of honor. Tapos isa pa po, sir, ito rin na nakikita natin para maging tao tayo ng authority. Yung words natin, just like Jesus. Hindi ako siya. Okay. Sabi niya, sabi ng mga tao tungkol sa kanya,
he speaks with authority. Nasusunod lahat ng sinasabi niya. Nasusunod lahat ng sinasabi niya. Sinusundan siya ng mga tao. It is because he fulfilled his words. And yun nga yung para maging man of authority, we have to become a man of our word na fulfill po natin. Tama yun, Sir Jesus. Baka meron ka bang gustong i-share dyan sa ating topic ko ngayon umaga? Opo. Basta, kasi ang tinitingnan natin, hindi lang po sa loob ng bahay natin, loob ng community, ng city, but the whole nation. Lagi ko pong, sa mga seminars natin, lagi nating inuugat at ibinabalik na ang gusto ng bawat Pilipino, yung ambisyon natin, 2040. Magkaroon ng matatag, maginhawa at panatag na buhay ang bawat Pilipino. So, kumbaga para mapunta tayo doon at marating natin, makamit natin ang maging matatag, maginhawa at panatag na buhay, meron tayong contribution. Meron tayong part at responsibility. So, when we zero into the word of honor, ang bawat isa may pinangako, ang bawat isa meron tayong dapat tuparin na sinabi natin. So as a private individual, gaya ng nabanggit ni Kennedy, di ba? Ni former President Kennedy, sabi niya, ask not what your nation can do for you, but what you can do for your nation. So in other words, isipin natin, magkaroon tayo ng self-reflection, ano ang kailangan kong gawin para sa mga tao, para sa aking bayan, para sa kapwa ko. And so, you start to vow. You make a vow. You pledge. And ano ang sabi ng scriptures? When you make a vow, do not be slow in fulfilling it. Because if, in that case, kung hindi natin na-fulfill because of making a vow, we made hazily. Okay, we made a vow that is so fast, and tapos hindi natin na-fulfill, then we are committing a sin. Sabi nga po ng scriptures, let your yes be yes and your no be no. Ang yes ay yes, ang hindi ay hindi, ang no ay no. Pag lumampas pa tayo doon, sabi doon, is sa devil na. Sa demonyo na, sa yawa, sabi ng iba. So pag nag-yes tayo, gawin natin. Pag no, edi no. Di ba? So yun po ang ating mga... Yes kung yes, no kung no. Yes po. Oh. Kasi sa totoo lang, Sir Jesus, may mga nagsasabi na, sige, pupunta ako. Pero hindi naman pala siya makakapunta. Sana sinabi na lang niya na hindi siya pupunta, parang ganon. Or kung halimbawa, usually ang ginagawa ko po, halimbawa may appointment ng 10, tapos nakita ko 10:30 na, teka lang, mukhang hindi ko pa matatapos itong bagay na to at malamang na-foresee ko na malelate ako. May message na ako kaagad. Tumatawag ako na okay lang po ba na malelate ako sandali, 'di ba? Ng mga ganitong minuto sa ating usapan. Pero kung hindi okay, talagang mapipilitan ka. You have to sacrifice kung anong ginagawa mo para ma-fulfill mo yung prinamis mo dun sa kausap mo. Okay. At basahin ko lang to. Galing naman ito sa ating listener kay 293. Happy lunch mga sir. This stoic principle about word of honor. Katadati kadwana commitment, empathy, and accountability. Speaking of Jesus, the best version ti preaching na kadyan ay naghamadi scriptures and codex Tiakos. No sensitive kayo kat do not read this book. Ta in label the Catholic as heresy. Thank you. Ewan ko lang nakuha mo siya. Mukhang hindi ko rin na-encounter mo na. Oo, hindi ko rin na-encounter ito eh. Talagang naintindihan ko lang dito, ang word of honor, kasama niya ang commitment, empathy, and accountability. Actually, the listener is true. I mean, he is right or she is right kung babae man siya or lalaki. Na kailangan may commitment talaga tayo. Tapos empathy. Pag ako naman ang hindi siputin ng tao, ano ang mararamdaman ko? Pag hindi tinupad ng tao na to ang ipinangako sa akin, ano ang pakiramdam ko? So ganun din ngayon, na do unto others what you want others do unto you. So in other words, pag yung tao, yung naramdaman natin, naisip natin na
masakit, masasaktan, madidisappoint ako dahil hindi niya tinupad ang pangako niya sa akin, then hindi natin ilalagay din sa sitwasyon yung ibang kasama natin sa disappointment din because of our acts. Because we failed to fulfill a vow or promise. Yun. At ang ating oras, alas 11:47 na. At ang bahaging yan, edit po naman sa atin ng BBS Colleges. At ang BBS Colleges naman is DOTR accredited yan na driving school that offers a package for theoretical and practical driving courses. Theoretical driving course is a 3-day seminar from Monday, Tuesday, and Wednesday, starting 8 o'clock in the morning to 2 o'clock in the afternoon, while 8 hours in PDC is by schedule including night driving. BBS College's maneuvering site is located at Longlong, Puguis, La Trinidad, Benguet. Free shuttle for PDC is provided from KM5 going to the school maneuvering site. Ang ating driving vehicles include 2020 Toyota Innova na manual, 2018 Toyota Fortuner na automatic. Package fees are the following. Para sa TDC and PDC for motorcycle, 6,000 pesos. At para sa TDC and PDC for four-wheel drive, 8,000 pesos. For more details, visit the registrar or call 422-4992 or at 0908-866-5299 o di kaya bisitahin sila sa Kilometer 5, La Trinidad, Benguet. Okay, Sir Jesus Season, kasama ka pa rin dito. Ang ating program manager naman ng Council for the Restoration of Filipino Values. Sir, ito bang CRFB? Ito ba yung buong Pilipinas yan? Yes po, buong Pilipinas po. Although ang ating head office is dito rin sa Baguio. Ang ating national director, kilala ng karamihan. Okay. Kilalang-kilala si Director Voltaire Acosta Jr. National yan? National ang scope po natin. Opo. Dito sa Baguio, may parang meron din kayo ditong opisina. Yes po, dito ang kumaga national headquarters natin. Ay, dito sa Baguio. Yes po. Tapos meron tayong mga regional offices like dito sa La Union, sa Ilocos Norte. Provincial offices, and then meron sa Region 4A, sa Region 12, at even in Cebu. So, pero dahil nga napadali, actually dito sa pandemic natin, yung opportunity, kumaga may mapagkakataon na hindi na tayo kailangan pumunta sa lugar nila physically. So sila nang kumo-connect sa atin. Just like what you're doing here. Nasa internet na tayo lahat. Okay. So doon sa mga gustong magpa-appointment para sa inyo, paano pong gagawin nila? Okay, so you just visit our website. Okay, so sa Council for the Restoration of Filipino Values or our Facebook page, CRFV lang po yung Council for the Restoration of Filipino Values, and just start to inquire at meron pong mga sasagot po sa inyo doon. Or ayan, you can write us at CRFV, small letters po lahat, crfv.cpu@gmail.com. So para sa mga inquiries. Okay. So ibig sabihin nito, kahit na pandemya, tuloy-tuloy pa rin yung ating CRFB. Yes po, kahit po may pandemya, tuloy-tuloy. Talaga nagkaroon ng mga innovations. So na-push tayo to innovate. So dito, mas actually, Kap, alam niyo po ba na kumaga para bang mas marami ang mga dumadalo ngayon sa mga webinars, kasi before kung pupunta sila dito sa Baguio or pupunta kami sa kanila, mas mataas ang mga overhead like the transportation, accommodation, the agency will be providing. But this time around, ayan, kailangan lang natin is a stable internet connection, tapos ayun na. Ayos na. Okay, ang ating oras alas 11:51 na, 9 na minuto na lamang ito, Sir Jesus. Baka meron ka pang gustong idagdag. Ayan, so para sa atin po, ulitin ko po ang aking nabanggit na let your yes be yes and your no be no. Ang ating pagsasabi ng pagtupad ng ating mga pinangako, it's not only about our name, hindi lang for the sake of our name, parang sa ating mga leaders, sa mga politicians, hindi lang mga elected politicians, even the appointed high-ranking officials, hindi lang po nakasalalay ang pangalan natin sa ating mga ipinangako, but nakasalalay pa rin ang buong bansa and even the future generations. Every action that we do today, as we fulfill our words,
it will continue to reverberate and it will have an effect sa ating mga pamilya, sa ating community, at sa mga future generations gaya na nabanggit ko. So, in other words, pag magpangako tayo or may sinabi tayo, tuperin natin. Kasi hindi lang ang sarili natin ang at stake, but the whole nation. Yun. At sa ating mga, ito, nabanggit natin kanina, malapit na ang filing. sana itong mga magpa-file, kung ano yung promise nila sa ating mga kababayan, dapat lang nasundin pag sila naupo naman, di ba? Di ba, sir? So therefore, sa atin sa taong bayan, Yun. kasi para sa mga taong bayan naman, ito, maging proactive tayo na sabi nga kasi doon sa Article 11 of the 1987 Constitution that all public officers and employees are accountable to the people at all times. So, ang trabaho natin mga taong bayan, singilin natin sila sa kanilang ipinangako. Kung anong prinamis at anong sinabi nila, sisingilin natin. Not hindi para sa ating personal na interest, but para sa common good ng community. Singilin natin, i-account natin sila kung ano na ang nanggawa. Yun. Dapat tayo mismo, tayong taong bayan, ang mag-account sa kanila naman, di ba? Yes po. At doon sa mga seminar na ginagawa po ninyo para sa ating mga politicians, ano yung nagiging impact sa kanila? Ito ba nagkakaroon ng magandang ehemplo o nagkakaroon ng pagbabago? For those who respond accurately at nagkakaroon ng conviction, tapos they answer yung conviction sa puso nila, nagkakaroon ng mga pagbabago. Actually, sa atin, hanggang ngayon, marami po tayong mga nakukuhang mga reports dahil may annual, quarterly reports din po ang ating mga na-train sa ating opisina. Nagbibigay sila ng reports. Yung iba, tumataas ang efficiency ng trabaho nila. Nagkakaroon ng maayos na relationship management sa loob. That's why they become the workplace is so conducive for them to be productive. Tapos pati sa loob ng pamilya naapektuhan. Imagine isang tatay nagbago. Yung mag-asawa na nag-iisip na maghihiwalay na pala, but they went back na teka, ito ang prinamis natin sa altar noon. So kumbaga maghihiwalay na, but nagkabalik pa ulit. Na-renew ulit ang kanilang mga vows. So, marami mga good reports at mga exciting reports. Kaya, para sa mga nakikinig, marami man tayong mga negative na nakikita sa paligid natin. But I'm telling you, this is not our future. Our future was already been prepared by God, plans of peace and not of hurt, plans to prosper us, to give us hope and a good future. Let us just hold on to the word that He has promised. It is because He will fulfill what He has said. Hindi siya katulad ng tao. Ang Diyos natin, hindi katulad ng isang tao na pag may sinabi, hindi niya tutuparin. Pero siya, He will fulfill every promise and His word will be steadfast. Diba? Na mangyayari at mangyayari. So this pandemic, this COVID-19, this is not your future. This is not our future. We have a glorious future ahead, anchored on the blessed hope that is actually in our Lord Jesus Christ. So sa atin, let's just trust Him with all our heart, mind, soul, body, and strength, because He Himself is a God of honor. Diba? So tinutupad niya po yan. Yun. Parang ako yung natututo. Okay, Sir Jesus, baka meron ka gustong batiin bago tayo pansamantala magpaalam. Bago po batiin, sisingilin na kita, seminar na to. No. Just kidding. Ako yung natuto. Just kidding. Hindi. Magbabayad ako, basta may certificate. Hindi. Biro lang po yun. So anyway, marami salamat po sa atin. So unang-una binabati ko at pinapasalamatan natin ang ating National Director, si Sir Voltaire Acosta, for entrusting us this work. So unang-una at pangalawa, the whole family of the Council for the Restoration of Filipino Values, and even pwede bang mention ko yung wife yes, ko? Sir. Ayan, si Miss Maidi Alimba Season. So nakikinig din sila. So magandang umaga and happy birthday, belated happy birthday sa bunso namin, si Elisa Liam Season, and together with her kuya, si Jose Timothy. Kuya Timmy. So isang magandang umaga sa inyong lahat. At nakikinig din pala yung kuya ko sa sasakyan. Si Jojo Season.
Dito ba kayo sa Baguio, sir? Yes Dito na po, kayo- sir. I was born and raised here in Baguio, dito Oh. sa Dontogan. I used to be an SK chairperson sa Dontogan. Sa Dondogan. Yes, Pero po. hindi na kayo nagtuloy para maging kapitan. Ay, hindi na. mas gusto natin itong ginagawa natin. But who knows? Oo naman. Do not provoke me. Yun. Yan ba naman ang ating program manager at member board of director naman ng Council for the Restoration of Filipino Values. Maraming salamat, Sir Jesus Season. Ayan, maraming salamat po rin, Kap, at sa management ng Z-Radio at saka ng ating studio, Sir Dobie, at inyong staff. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat ng mga nakikinig. Just hold on. Meron tayong kinabukasan. Okay, at sa lahat ng mga sumusuporta sa ating programa naman, sa lahat ng mga nag-text, sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos tagngina, kadatay amin, apada-pada.